hakbang. Isalin ang 5 baso ng tubig sa kaldero. Pangalawang hakbang, buksan ang kalan at painitin ito. Ikatlong hakbang, hintayin ang tubig na kumulo. Ika-4 na hakbang, buksan ang Lucky Me Pancit Canton. Ika-5 hakbang, ilagay ang bihon ng Pancit Canton sa pinakuluang tubig. Ika-6 na hakbang, maghintay ng 3 minuto, hintayin lumambot ang bihon. Ika-7 hakbang, patayin ang kalan at isalin na ang bihon ng Pancit Canton sa salaan. Ika-8 hakbang, salain ito, siguraduhing maghihiwalay ang tubig sa bihon. Ika-9 na hakbang, ilagay na ito sa plato. Ika-10 hakbang, ibudbud ang pampasarap. Ika-11 hakbang, ilagay ang mantika. Ika-12 hakbang, ilagay ang toyo. Ika-13 hakbang, haluin ito gamit ang 2 tinidor. At ayan na! Luto na ang ating Pancit Canton. At pwede na natin itong kainin. At tignan natin kung anong magiging reaksyon ng isa nating tagatikim sa niluto nating Pancit Canton. Sarap! Pancit Canton, yeah. Lamin na siya, basta chilemansi. Lamipod na siya o kalamansi. Ay, Pancit Canton, yeah. Ito tangi mo sa pinin na day. Di forum, yeah.